Guys, gusto mo bang kumita ng $200, $100 in the near future? Pues kung gusto mo, panoorin mo to. Alright guys, before we proceed, magpipick muna tayo ng dalawang video GCASH load, no? Sa comment sa previous video natin ng Asimi. So, kung nanood ka noong February 14 dito sa video natin na nag-comment ka ng Asimi, well, meron kang chance na mananalo ng 30 pesos GCASH. Alright, so this time meron tayong unique commenters na 13. This time, let's start to pick the first winner. Alright, and congratulations to Rimas26 TV. Comment siya ng Asimi. So, congratulations po, sir. And thank you so much for watching the video. Alright, so let's proceed to second winner. And congratulations to the Dixter Play. Comment siya ng Asimi. Meron siyang GCash dito. Alright, so congratulations once again, guys, for supporting Pinoy Money Online. And thank you so much po. Alright, so this time, let's continue to the video. Guys, what's up? Thank you so much once again for dropping by this YouTube channel Pinoy Money Online, and Mr. Shane is here. So today's video update lang po ito, guys, sa previous upload ko po regarding sa GCX exchange or global crypto exchange. So meron din po tayong dalawang cryptocurrency na makakuha tayo ng libre. So just do stand by to this video and magbibigay ako ng update kung ano na bang update dito sa GCX token na ito. Alright, actually this is an exchanger. So dati po, nung unang upload ko last year is mag-o-open sila ng March, pero po ngayon mamumove po ng June 20. So panoorin nyo po ito, baka makatulong po sa inyo or makakikita tayo dito. All you have to do is just use this free. So walang investment dito, wag kang mag-invest. So advice ko sa iyo, wag kang muna mag-invest. Nasa sa iyo na po kung gusto mo mag-invest. Alright, so before we proceed, imbitahan kita po mag-subscribe ka dito para hindi mo ma-miss yung mga opportunity dito kay Pinoy Money Online na pwede kang kumita ng extra pera online. Right, so this time, ready ka na? Tara, let's proceed to my computer. Alright guys, dito muna tayo ngayon kay Pinoy Money Online. A day without laughter is a day wasted. So, thank you so much po sa mga subscriber natin dito. And malapit na po tayo umabot sa 10,000 subscribers. So, pag umabot tayo ng 10,000 subscribers, so watch out guys, meron akong malaking regalo po sa inyo sa mga subscriber dito. So, you better watch out and like nyo po itong Facebook page natin, Pinoy Money Online, para sa update na mangyayari pag umabot tayo dito ng 10,000 subscriber. And before we proceed also, ibitahan kita dito na panoorin mo itong video dito, kumita sa YouTube $100 a day kahit wala kang video or kahit hindi ka gumagawa ng video or walang channel. Posible po yan guys. So panoorin mo po itong video dito. Nandyan po yung link dyan sa description para mapanood nyo ito at baka makatulong sa inyo at ma-inspire ka to start your online business. Alright, so this time ito na po yung sinasabi ko na global crypto trading exchange. So all you have to do guys, mag-register. Kung wala ka pang account dito, mag-register ka lang. So, subscribe for your 1,000 free token or value of $100. So, mag-subscribe ka lang dito. Ilagay mo lang yung email address mo. Tapos, pag-subscribe mo na, magsisend po sila sa iyo ng confirmation and then, mag-login po. So, magsisend po sila dyan sa email mo. So, as you can see, ICO starts in 90 days. So, nag-move po yung opening dito. So, dati po, March 20. So ngayon naging June 20 na po yung mali pa yung spelling June. So 90 days and 17 hours or ito po. So acceptable currencies, ETH, BTC, token exchange rate, 1 GCX is equal to 0.1 USD. Minimum transaction amount is 100 GCX. So about global crypto, yan, sa mga bago pa lang po dito, kung nakapanood kayo sa previous upload natin, so panoorin nyo lang din po yun kung gusto nyo pong malaman. And providing a revolutionary cryptocurrency exchange 2.0 which is safe, secure, and regulated with tokens held by the exchange itself. So global crypto platform allow users to trade any cryptocurrencies through a single point of access from anywhere at any time. So 0% trading fee for ICO contributors, up to 35% trading commission, free token on sign up and referrals, BTC Exchange mobile app, 100% secure cold wallet, chart, and professional tools. So, ayan po. So, all you have to do, pag meron ka ng account dito, magla-login ka lang. Okay?
So as you can see, dito na tayo sa dashboard ko. So ito po yung announcement. Dito po, dati po, sa previous upload natin, March po itong opening. So March 20. So nag-move po. So hindi ko alam kung bakit nag-move sila ngayon. But they are still doing their marketing strategy. So just like this na nag-send sila ng email. Every time po magsisend po sila ng email. So ito po, ayan po. Ito po yung email nila. You literally have to do 2 simple things to make a million. So step 1, get your 1 million GCX token ASAP in private sale. So meron pong private sale na nagaganap ngayon. So, nasa sa inyo na po kung gusto niyo pong bumili kung crypto investor ka talaga. So, nasa sa iyo na po. All you have to do is pag-aralan mo lang mabuti kung ano ba itong GCX. Okay? So, sa mga bago lang naman, so huwag kayong mag-invest. Mag-ano lang muna para mag-share lang kayo kung to earn more this token. Okay? So, they are the cheapest for the price of 0.0001 GCX per token as of now. So, 1 million tokens at 100. So, $100 po, 1 million token po ng GCX makukuha mo. So, here's the different direct link to claim your spot in private sale. So, make sure you log into your back office before clicking the link. So, hold GCX for the next few years. So, malay natin guys, di ba? Retire millionaire, that is simple. So, ayan. Admin GCX. So, ito po yung marketing nila ngayon. So, ang gagawin nyo lang po dito, just to earn free is, just share your referral link po para makapag-earn kayo ng 200 value of GCX or 2,000 token. Free token po. Basta meron po itong technical paper. So, pwede nyo pong basahin kung ano ba itong GCX. Ayan. So, meron siyang technical paper. So, pwede nyo pong basahin dito. Kayo na po magbasa dito para hindi na tayo matagalan pa. So, yan po. Mag-share ka lang. Meron ka na makukuha na 200 or 2,000 free token. So, which is, future value is $200 po. So, ngayon ito po, pag 10 referrals, 15% of fees from your referrals. So, ito po yung mga fee na makukuha mo once mag-open na po itong exchanger na ito. This is exchanger po guys ha. So 500 referrals, meron kang 500. So meron kang 35% of fees from your referrals. So imagine that meron kang commission na 35% of fees sa mga trading nila dito. For example, meron kang na-invite dito at pag mag-open na ito at mag-open na ito at mag-trade siya ng, for example, 1 Bitcoin. So you will get 35% of fees. So 35% sa fees, for example, sa trading fees dito is merong $100 o 100,000 pesos. So, 35 of that is your commission. So, meron kang 35% or 35,000, di ba? Ganun po. So, 35% makukuha mo. Pag meron ka ng mga 500 referrals na working dito sa GCX. Alright, so, ayan po. Pwede kang mag-visit sa Telegram and then sa Twitter. Meron po itong Twitter. Ayan, so, ito po yung Twitter nila. So, Global Crypto Exchange, December 28 pa po. Expected price of GCX token same time. Next year, let's see what community thinks. So, ito po yung mga vote nila ngayon. Nagboto din po ako dito na aabot ng 100 per token or per GCX coin. So, hindi natin alam. Malay natin. Pag once mag-open ito, hindi natin alam. Di ba? So, just like what happened to other cryptocurrencies like now, just like Dogecoin, meron palang biglang umabot siya ng peso-peso, ng 4 peso per Dogecoin. Diba? So, hindi natin alam. So, all you have to do is let's just support this first, and then, wag lang kayong mag-invest, and then, pag meron kayong maipon dito, so, ang gagawin nyo dito, pag meron na kayong naipon, is, i-stake nyo po, yung mga nakuha nyo dito, for example, ito po, dito sa ginawa ko ditong staking, ito, in-stake ko po itong ilang coins ang in-stake ko. Amount is 1,000 active. So, daily po, ROI history, kung titingnan natin yan. Ayan, so ito po yung daily na nakukuha ko. Ito po yung record. Ayan, so daily 0.1% ROI staking. Ayan, so makukuha ko. Papasok yan, madadagdagan itong token ko dito. Diba? Nag-stake na isang staking pang ginawa ko. So, stake your coins for next 12 months and get 0.1 year po guys ang staking dito. So, total po ang na-stake ko dito is 101,000. So, yan po. Yan po ang total na na-stake ko. So, end date 2021, 12 December 4. So, last year pa kasi ako na-stake dito. So, antayin ko lang. So, madadagdagan palagi yung token ko dito sa balance ko. Okay? Andyan na po. So, all you have to do is just create an account and then mag-refer kayo. I-share nyo po itong link ninyo to be able to earn extra token, okay? And then, ito po,
another cryptocurrency. Ito po dalawa ito. So, don't skip Ito po, free airdrop Revolutionary Zero Crypto Trading Exchange powered by CPE Coins. So, register for free below and claim your 1,000 free CPE coins or 100 IEO value. So, all you have to do is mag-register ka lang dito. Matagal na ito guys, as in 2020 pa. Nagawan ko na ito ng video sa last year po. So, mag-register ka lang dito using your name, email, password, at saka click mo na itong robot to sign up. So, magla-login ako para makita nitong dashboard dito. Alright, so nandito na tayo sa dashboard ko. So, upon signing up, meron ka kagad makukuha ng 1,000 free CPE token. Actually, gumawa ako ng video dito at meron akong nagpa-raffle ako or nagpa-giveaway ako. So, namigay ako ng libreng COINPAYEX. Okay, so ayan po, ito po yung link niyo para makapag-share kayo. Get additional 100 to 1,000 coins for free referral and maximize your earning potentials. So refer more, so 1 to 9 referrals, so 100 coins per referral. So 250 referrals, 800 coins per referral po makukuha. Kung 500, so 1,000 coins. Kung meron ka ng 500 or 500 referrals, so 1,000 coins makukuha mo per referral. Okay, so merong video dito, panoorin niyo po ito. So meron din po itong pre-sale and unlock pre-sale po. So pwede din po kayong bumili, nasa sa inyo na po. Pero so far sa akin po, ma-advise, wag po muna kayong bumili as long as hindi pa natin sigurado na mag-o-open ito. So nasa sa inyo na po, pag-aralan nyo lang po ng mabuti itong crypto na ito or exchanger na ito. Okay, so as you can see po dito sa wallet ko, so titingnan natin itong wallet natin, balance. Ayan, so meron na po itong transaction na nangyari. Send statement. Check natin itong statement. Ayan. So, nakasend po ako. Ayan po. Ito po yung daily na nakukuha ko credit. Ayan. So, mga referral. Ayan. So, nag-send po ko last time ng 1 million man siguro yun or 100,000 na 100,000 na CPE to coin or token sa isang subscriber natin dito. So, pumasok siya. Pumasok po yung matagal. Nasaan na kaya yung transaction na yun? Nag-sign ako, so pumunta po yung, dumating po sa wallet niya, natanggap po niya yung binigay ko na CPE coin sa kanya. So, yan po. So, all you have to do is just register lang po dito para makapag-create ka ng account and then you will earn free token of this crypto exchanger na ito. So, meron akong total ngayon dito. So, mag-comment ka dyan ng COINPAYEX. Okay? Mag-comment ka dyan ng COINPAYEX para ma-chance ka manalo sa next video natin ng GCASH. Alright? So, COINPAYEX. So, copy nyo lang po ito. COINPAYEX yan lang po. Walang hashtag COINPAYEX. Alright, so another crypto or another currency, cryptocurrency, ito po yung basic income token. So libre lang din po itong makukuha. All you have to do is mag-create ka lang ng account dito. First name, last name, Bits ID. So create your ID. So username po ninyo. So email, password, confirm password. So mag-sign up ka lang. So maglalagin ako para makita nyo po itong loob dito. So ayan po guys. So ito na po yung dashboard natin. So ito po yung ID ko, Bits ID. So, this serve as your wallet address na rin po. So, kung mag-send kayo, so, actually, namigay ako dito ng pag-giveaway. So, ito po yung, pumasok po yun sa wallet nila. So, actually, pumasok sa wallet to wallet po ng BIT or Basic Income Token. So, maka-claim ka dito ng 100. Ito po yung libre, kumbaga, faucet po. So, 8 hours, mayroong 100. Tapos, mapapasok yan dito. So, click mo lang yung claim para madagdagan yung balance mo. Okay? So, ayan po, meron silang Telegram channel, meron ding white paper, so download nyo lang, basahin nyo lang kung ano ba itong basic income token. So, sa transaction, tingnan natin yung transaction. Ayan, so ito po yung mga nakukuha ko sa mga natin sa, ayan po guys, fund transfer debit amount, so 10,000. Ito po, last November ko pa itong na-send sa isang user. Ayan, so 10,000 basic income token. So, ayan po. So, as you can see, itong token na ito, papasok yan dito sa, pag once mag-open itong exchanger na ito, dito po yan matitrade itong token, yung basic income token. So, pag once mag-open na itong global crypto exchange, so, itong token na ito, dito po siya matitrade. Magiging tradable po siya dito sa global crypto exchange. So, yan po. So, wag kayong, ko lang sa inyo is mag-refer lang kayo, then
mag-ano lang kayo, mag-ipon lang kayo ng bits. Baka in the near future, 2 years from now, 3 years from now, merong malaki pong halaga nito. Pag once mag-operate na po itong mga, inano ko dito, sinasabi ko dito na exchanger, yung global crypto exchange. So, malay natin. So, kung gusto nyo mag-invest, huwag po kayong huwag po kayong mag-rely dito, mag-invest dito. Sabi ni Pinoy Money Online, mag-invest, no. So, kayo na po bahala. So, all you have to do is just claim the free. Okay? So, yan na po ma-advise ko sa inyo. So, don't worry. Kasi po, maggagawa pa po ako ng video dito regarding sa Global Crypto Exchange and then Basic Income Token and also the COINPAYEX. So, gagawa po ako to. So, remember what I said earlier na mag-comment ka dyan ng COINPAYEX para ma-chance kang manalo ng 30 pesos GCash sa next video natin. Alright? So, ito po yung tatlo sa ngayon. And mag-register na kayo. Nandiyan po yung link sa description para makagawa na kayo ng account kung wala ka pang account. Alright, and share it to your friends, family para gamitin nyo na po yung libre. Okay? So, sana po meron kayong napulot na idea na naman ngayong araw na ito from Pinoy Money Online. Alright, so once again, this is Pinoy Money Online and I hope to see you on my next video. Bye-bye!